What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Hey! Let's go! So ngayon mga buddy, ito na naman ang araw na nakakabwiset. Alam nyo ba kung bakit? Kasi wala na naman kuryente. Kanina pa napakainit. At ngayon kung makikita natin dito, andito yung mga mga master. Tamang chill lang, kita na kayo mga itlog. Napakainit talaga. So baka naman, pangandali sa itong dili, buhi ko. Baka naman, buhi ko. Paki-fix. Manaranin ninyo para mabuhi ko. Baka naman, baka naman. Sure. So mga buddy, but before that, pasok muna. Ads. Ads muna. Sana all my ads. Okay. Sana all nag-ads yun, di ba? Kung nag-ads yun, sana wag kayo, hindi kayo nag-skip. Para naman Huwag nyo makatulong. skip guys. Pagkatapos sa ads, edi, Huwag nyo skip yung ads guys. I-close nyo na kagad. no, wag, dapat wag nyo i-skip. I-close yan Wag nyo i-skip ang ads. Pagkatapos ng ads, syempre, pasok na. Intro! Woo! Kawawa yung mga mukha kapag Alam mo kung bakit mainit? Hindi ko nga din alam eh. Kasi andito ako. Wala, di yan totoo, di yan totoo. Di yan totoo. Isa ay napakalaking kasinungalingan. Ano? Kasinungalingan. Kasinungalingan. Isa ay napakalaking scam sa buong buhay mo. Hindi. Kasi ganito yan. Ganyan. Napakainit kasi talaga, Kasi nga, andito ako. Hindi nga kari, di yan kasinungalingan Kasi yan. ang hot ko. What? Di ba? No. Tama ako, Ito yung correct. wrong. Tama ako, correct. Ay tama naman, pero mas hot. Correct. Pero mas hot yung nasa natin, kaliwang side. Kaliwa ba to? Kanan. Kanan. Kanang side. Ay, naku. Kaliwa at saka kanan. Kaliwa tsaka kanan. At sa gitna. Oh. Dalawang kaliwa at saka kanan. Ay. Naunsa. Kasama ka pala, sorry. Pero ngayon mga buddy, alam niyo ba kung anong ginagawa namin? Para na kaming baliw dito sa sa Kapo Hacienda Oy, di wag mo Kapuno. kaming idamay. Ikaw naman. Baliw din kayo. Ba't mo kami sinasama? Alam niyo ba yung ginagawa nila kanina? Tingnan niyo to ah. Padi yan. Oh. Pinagdidiskitaan yung buhangin. Ito yung Sino daw baliw? Hala, sino daw ang baliw? Sino daw baliw? Baka body yan. Baka body yard. Cute din nyo, basta may kurintil. Cute kayo tanahon. Ay, Ang- naunsa bisan mas pag cute nay ka. kuryente. Ang cute nyo kapag walang kuryente. Diyan pag nay kuryente. Naong sa cute bi. Mura magkuhan, cutipot. Babe, pakita ang owner. Owner. Gigig original cutie pot. Visit ka. Report ka unya. Report ka. So mga buddy, pupuntahan natin yung nasa loob kasi tingnan natin kung ano ang kalagayan nila doon kasi napakainit kasi sa loob mga buddy. So titingnan natin kung ano bang kalagayan nila kasi doon. Mga hyper yon. Napaka-hyper kasi wala ng kuryente. Napaka-hot. Let's go. Nasaan ba mga tao dito? Ayo. Ay. Tulog. Tulog si Master. Dito. Nako, Diyos ko. Dahil sa sobrang init mga buddy, ay tinulog na lang nila yung init. Si Kuya Roy at si Alex ay natulog na lang. Kasi wala na talaga sila magagawa dito kasi walang kuryente. Kaya itinulog na lang nila yung init. Kumusta na ay yung pakiramdam? At Di ba sa alright? okay la, di ba walang Igang kayo? Kung ganun lang kahat. Igang kay Brad. Isa naman nga kalaki ni. Di naman mo. Walay kabae. Walay kabae. Nagyapon. Ansa man yung kalaki, kabae ni. Pre, kasi ikaw rin kinanglan na itong mga transformer ito. Visit ako na magbo-volunteer. Ikaw daw Oh, umakyat doon. baka naman buhi ko kasi ang tagal niyo eh. Oo. Ako na magbo-volunteer umakyat sa transformer. Asa man transformer ano eh? Ha? Pakutan na Transformer. Pakutan na Optimus Transformer. Sige na be, transform na be. Prime. Bigig na piko, kasabaan ka na dili yun. Patay sige. Sorry Daddy Leo, it's a prank. Wow. Hindi ko yun gihilabtan. Tinouch ko lang. Touch by touch ba?
Visit man grabe ka Sure init. ka, nakita ka na. Oh. Hello. On your screen again. Screen again. Nakita siguro ko eh. Guys, what's up? Kita lagi na. Hello. Huh. Lagi kita ko. Kita nila ako eh. Baka Sana body all yarn. nakakita. Baka body yarn. Ibalhin na to sa canbait front cam. Nag-record to eh. Oh, ba't na-stop yun? Kasi ganun talaga ang buhay. May weather lang. Anong weather ngayon? It's raining. It's stormy. Ay, dili. Makulimlim. Ano yun sa English? It's cloudy. Oh. Cloudy ba? Kasi tingnan niyo yung ulap ko. Ano bang ulam natin ngayon? Grabe, ulap. Ulap, hindi ulam. Ay, hindi ba ulam? Ayun. Kala ko ulam. Grabe oh, napakaganda ng views. Hello. Dami namang views. Agay buisit, napakugko. Napakaganda ng views. Ato ni paandaron ang aircon. O sige ta. Ako'y kuan kabalo mo ko gitudluan ko ni Kuya Roy. Ikaw. Inakaw. Ingnan ako si Kuya Roy. Oh. Oh, sige be, tama mo to be. Mananghid ko nga Kuya Roy, paandaron ako ang aircon. Full tank mo gani. Okay ba? Sa kapag-gas ka man. Ay walay gas ni. Wala pa siya kapag-gas ron sa unabalaan. Kuman min ang kapag. Tagaig ko ka panggas. Kaya pag-gas. Mo ito. Bigyan mo sa panggas para paandarin. Wala nga akong pera eh. Dapat paandarin natin to. May sweldo ka eh. May sweldo na ba? Nakapag-sweldo siya eh. Wala pa akong sweldo eh. Wala pa. Baka lang naman sa mga nanonood ngayon, para magkasweldo na ako at magkapera tong YouTube natin. Huwag kayo Kaso mag-skip. wala ka pang account. Okay lang yan. Saan pupunta yung pera mo? Okay lang yan, maiimbak yan eh. So wag kayong mag-skip ng ads in 3, 2, 1, ads. Nag-ads na ba? Ha? Nag-ads na. Ewan ko sa'yo. Kung nag-ads yun, wag kayo mag-subscribe. Ay, wag mag-subscribe. Patay! Huwag kayo mag-subscribe. Wag kayo mag-skip pala. Don't skip, ha? Kasi alam niyo na, baka lang naman. May ads na ako eh. Pero pag unang sweldo mo, anong gagawin mo sa unang sweldo? Yon. Pag magkakasweldo na ako, unang-una kong gagawin is Kunin ng sweldo. Gagawa muna ako ng bank account. Ha? Di ko makukuha kapag walang bank account. Wala akong bank Saan account. ka balak mag-ano? Ba't ka naman? Ano bang bank kung maganda? Di, dapat dollar eh. Dollar? Kailangan mo at least $500. Gig. Ang hirap. Diba? Yes. Kailangan $500. dollars. $500? Oh, Yes. 20k. Baka naman, paabutin natin. So mag-ads na naman tayo in 3, 2, 1. Woo! Oo nga, kasi yan yung minimum na requirement para makapag-open ka ng dollar account Dapat kadalasan. merong minimum ng $500. Oh, minimum na $500. Tapos hindi mo. Muna tayo ng $500. Oh. So paabutin natin ng $500. So mag-ads na naman ulit. 3, 2, 1, ads! Visit na ads. Ang dami na ads. Di na to vlog. Kunting vlog, madaming ads. Visit. So mga buddy, Ads paabutin na natin. may vlog. Oh. Hindi na vlog na may ads. Buddy. So pag mag-thank you ka mamaya, thank you for watching my ads. So guys, Thank you for watching my vlog. maraming salamat sa panonood ng aking ads, Char lang. Di natin muna Pero kay Japet wala ding account si Japet eh. meron na yung meron ng Hindi, AdSense ko yung account. gamit niya. ay mao. Oh. AdSense ko yung gamit niya, tapos pumapasok sa akin yung pera, Tapos tapos niya kung magkano yung pera niya, tapos i-convert lang kung magkano yung conversion sa bangko. So kailangan ko ng dollar account. So 500,000 ay $500. $500. Grabe siya, Ulit ka na ha. So 500,000 ay Kailangan ka may dalang $500. papunta sa Bangko. So dapat dollars talaga. Oh Diyos ko. Pwede ka naman. Ewan ko lang kasi bumili yun ng yung alam dollar. ko na dapat dollars yung sa dollar account. Pwede ka yung sa naman bumili sa ng YouTube. dollar sa mga bangko. Pwede ba bumili? Pwede ka bumili. Pwede kang bumili kaso mababa yung palitan nun. Instead na 47, pag Bili nila bumili mga ka 46. 46. Naku naman Hindi, mas mahal pag bibili ka. Ay, Mga 47, pero Ay. pag magpapa-change ka, mga less, 46, mga ganun. bale yung, Bibili ka, mas yung palitan mas ng dollar 48. Oo. Bibili mo Diba? siya Kita ng pag may 49. dollar ka, ipapalit mo peso 48. Pero ikaw yung bumili ng 49. Ay Diyos ko. Hmm. Napakamahal naman. So mga ilang years ko kaya mga yan. So dapat kailangan natin yan ma-achieve dapat. So ads na naman ulit. 3, 2, 1 ads. Ayos na lahat. Grabe ka na. Okay na. Ano na? Ads na may vlog. Hindi na vlog na may ads. So thank you so much for Watching watching my my ads. ads.
Diyos ko Lord. So mga buddy, baka lang naman. So kailangan nating i-achieve yan para naman pagdating ng araw ay makukuha Kaya natin mo yung yan. ano, kaya natin. Tingnan mo kung magkano na yung pera mo. Meron na yan. Wala, Wala zero pa. pa. Bukas pa yan. Zero, Bukas zero pa pa yan. Wala pa. Bukas pa yan. Wala talaga. So, mga buddy, kaya natin to. Paunti-unti. Trust the process. Enjoy the process, mga Oh, buddy. yun. Yung mga buddies, yung mga Yun buddy. yung ano. Kailangan Huwag kang natin yan. huwag kang mag-ano kung magkano yung makukuha mo. Oo, dapat nag-i-enjoy lang kasi ako sa pagbibideo. All I want is to make you laugh, to make you Mag-enjoy ka lang inspired. sa pagba-vlog. Oo, Tapos hindi mo lang mamalayan na ganito lang pala yun. Oh, di ba? So, dapat i-enjoy lang kasi susunod na yung pera eh. Huwag na nating isipin yung pera. Basta kaya natin yan. So kaya, 3, 2, 1, ads! Sana nag-ads yun. Kung nag-ads man yun, napakaswerte natin. Sa shock na lang yung Kasi yung depende pa rin viewers. yan sa YouTube eh. Kahit lagyan mo yan ng mid-rolls na ganyan, depende pa rin sa YouTube kung lagyan niya yung ads eh. Akala naman. YouTube ka naman. Sumama ka sa akin. O pumanig ka sa akin. Sumama ka sa akin. Napaka Bakit saan ka ba pupunta? Papunta ako sa success. Papuntang tagumpay. Yun. Papuntang tagumpay! Hindi ko na libagting na. Halala! May ano na? May kurente! Kurente! Ah! Kurente! Ah! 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 Electric fan! May kurente na! Aircon! Aircon! Napakasarap ng buhay! May kuryente na. Sa wakas, at may kuryente na dito mga buddy. Napakaswerte namin ngayon, kaya mag-upload na ako ng vlog. So mga buddy, thank you so much for watching and supporting me mga buddy. Alam kong kaya natin to at kaya mo yan. Kung may pangarap ka, patuloy lang. Laban lang ng laban mga buddy. So let's go! Woo! So dito ko natatapusin. I am Nathan Yilon. I am James Glester Capuno. And I am Sick Princess. Hanto sa sunod higayon mga buddy. Kita-kita tapuhan. Peace! Ay napaday! Wow! Peace out! Woo! Boom!